Limited daw. Sugat lain eh. Kan live ito na. Dito baw para makita natin na. Pero no, like kuha na tanan bukod. Project mo mana? May dapat sila ngadto. Aura na lang din ko ang lima. Namanat trophy. 7 minutes.
Mas maula ako. Sige. Kanika nga mo ah. Dito Arnel Verde lubog buwas pa. Ano pa kami? Ano lang dito ronggol pabog niya na. Hain hiya ka. Hain ka na. Kapanguan. Mercedes. Ada pa gini. Ada kamusta? At na naman hiya. At na naman hiya ko. Nagpasa ko nila ito. Kailan pag manyanita. Gabi. Kaya patutong ko din pag manyanita. Alas 4. Aday ba? Alas 4. Kung manyanita. Kuya. Lulong na. Oo, dulong. Kahit may bulan tago. Nay. Paginay. Shell, may pasawin. Mercedes. Oo. Abogada pa kung shell pa. Itiya naman ang doktora. Pastora. Doktora.